Thanksgiving. Happy Thanksgiving! God bless! Yeah. Merry Christmas! Happy Thanksgiving sa lahat. Here we are at Heritage Park. Natin. Yung mga iba, inaantay na lang natin sila and then para makakain na tayo. Yeah. Oh, yung tatlo doon sa kabila. Nauna sila. At least hindi puro meow-meow. Tayin nyo sila. Sexy. Mahinhin. Habol, Fatima. Oh, habol. Isa na lang. Habol. Ay, panalo na sila. Okay. The vote is yourselves and five. Layo. Dito na makikita yung relasyon ng magkapatid. Layo pa. Okay, this is the final. The vote is sinking. Group yourselves into three. Magkapatid. Magkita ka! The vote is sinking. Group yourselves into two. Haba ng kamay. Haba ng Inaagaw mo talaga yung umina yan. Inaagaw yung
Bye-bye.